Magandang umaga mga kapatid. Maya po nga makekongan. Good morning po. Part 5 na po tayo sa ating pagtalakay dito sa ating doktrina na Revisiting the Doctrine of Repentance. Pag-usapan po natin ngayon yung isang makasalanang tao, kung papaano siya ay hindi lamang magsisi, kumbaga papaano siya makalapit sa Diyos o papaano siya maging katanggap-tanggap sa Diyos. How can one sinner be acceptable of God? How can one be accepted of God? Paano ba ang isang maruming, makasalanan, wicked, full of iniquity, everyday sinner, paano siya magiging katanggap-tanggap sa Diyos? Ang kapatid na John the Baptist, ang sabi po niya, repent for the kingdom of heaven is at hand. Pinalakas po ng ating Panginoong Yesukristo ang pahayag ng kapatid na John the Baptist na repent ye, sabi ng ating Panginoong Yesukristo, for the kingdom of heaven is at hand. At wag ka, ang ating kapatid na John the Baptist ay hindi lamang po simple ang kanyang pagkatawag, kundi siya po ay sinasabi dun sa John chapter 1 verse 5. There was a man sent from God. Dalawang beses lang nabanggit ang alam ko, dalawang beses lang nabanggit ang salitang sent from God. Na ang ibig sabihin yung apostelo na ito mayroong sa aking pag-aaral mga kapatid mukhang yung salitang sent dito ay perfect tense po daw. At alam po ninyo ang perfect tense, ang ibig sabihin ay pinangyarihan muna doon sa nakaraan, doon sa nakalipas, at ito'y patuloy nagaganap ang mga events at happening, ang purpose at kalooban dito sa pangkasalukuyan. Kaya yung sinasabing sent from God ay matibay na binabanggit si John the Baptist at ang Archangel Gabriel. Silang dalawa lang ang nabanggit na sent from God. Tingnan po ninyo, sent from God si Gabriel na binanggit sa Lucas ito, kung hindi ako magkamali, na sinugo ng Panginoong Diyos Ama upang sabihan ang asawa ni Joseph na si Mary, the Virgin Mary, na siya ay mabubuntis sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Itong ginamit na sent from God ay kay Archangel Gabriel na gamit at ginamit muli kay John the Baptist. Dahil nga ang dating ng plano ng Panginoong Diyos ay nanggaling sa Kanya. Sent from God, the position, space, and time nanggaling po sa Kanya ang trabaho. Kaya kung iisipin ninyo, bakit sinasabi ni Jesus Christ din ang repent ye for the kingdom of heaven is at hand? Dahil ang sinasabi ni John the Baptist ay galing sa Ama. Yung salitang repent ye for the kingdom of heaven is at hand ay galing po sa Ama yan. Yan ang plano ng Ama. Yan ang kalooban ng Ama. Sumusunod ngayon si John the Baptist at sumusunod din ang ating Panginoong Yesukristo. Pasensya na po, nagkaroon po tayo ng Bible study. Ibalik po natin dun sa ating pag-uusap na ang isang makasalanan, kinakailangan siya ay makaharap sa Diyos, kinakailangan siya ay makalapit sa Diyos sa pamamagitan din ng Diyos, na how can one be accepted of God? Or can you ask this question, how can one be right with God? Kung paano isang makasalanan, maruming tao na punong-puno ang pamumuhay niya ng
karumal-dumal, mga abomination at binabanggit ng banal na kasulatan. Paano siya magiging matuwid sa Diyos? Itong dala niya ay kay dungis, marungis na kasalanan. Kaya nga, sa pamamagitan lamang ng Diyos, sa kanyang kabaitan, sa kanyang biyaya. Binanggit po ng Apostol Pablo doon sa Efeso 2:7-8, ang sabi po niya, for by grace. Whose grace? God's grace. By grace of God, His way, His standard, He's the one who will do the work of repentance. Ulitin po natin, His way, His standard, His working repentance on this sinful sinner, full of sin, will make one or this wicked who always imagine, who has a lying tongue, who is a false witness, who has a proud look, who can easily kill, become right with God. Mga kapatid, kung ang Diyos natin kaya niyang gumawa pa ng mga ibang klaseng, ibang kategorya na wag na lang nito, baguhin ko na. Hindi po eh. Because of His grace, because of His might, because of His power, because of His sovereign, powerful, almighty capability and ability, by His grace ngayon, nabubuo ng kabutihan ang kanyang mga gawa. Hallelujah. Mga kapatid, paano nga ba katanggap-tanggap ang isang makasalanan sa harapan ng Diyos? Kaya't ang Diyos mismo nagbibigay ng standard. Doon pa sa lumang tipan, binanggit na ng Panginoong Diyos kung paano ang isang makasalanan, ang isang walang sinabing tao na sa harapan ng Diyos ay walang hindi makilala dahil maitim ang budhi, wicked sa harap ng Diyos. Levitico Kapitulo 20, talatang 26, ang sabi po ng Diyos, mayroon pong definition may bibigay sa atin. Ang sabi po ng Diyos, nais ko kayo ay maging banal para sa akin. Nais ko kayo ay maging banal para sa akin, hindi para sa iba. Hindi para sa lola mo, hindi para sa sarili mo, hindi para sa anyo mo, hindi para sa lahat ng tao, kundi mismo para sa Kanya. Kasi nga, ako, ang iyong Panginoon, ay banal. Tingnan mo na. Yun ang Kanyang pamamaraan. Nais niya, ang sino mang ilalapit niya sa sarili niya, nais niya ito ay maging katulad na kabanalan sa Kanya. Because, or for I, the Lord, am holy. Ito ang definition ng holiness na ito. Pagpatuloy natin, and have severed you from other people. Ayun pala. Kaya masasabing ang Diyos ay hindi mapantayan kasi siya ay hiwalay. Hiwalay siya sa kanyang nilalang. Kaya nga, hinihiwalay kita, sabi niya, and I have severed you, pinutol kita, kinat kita, dinivide kita sa mga ibang tao. I have severed you from other people. Paghihiwalay, katulad ng repentance, paghihiwalay. Paghihiwalay sa kasalanan. Pagtalikod sa kasalanan ay paghihiwalay sa sariling, dideny mo ang sarili mo, tinatanggap mo ang Diyos, paghihiwalay, pagbabago. Mga kapatid, and ye shall be holy unto me, because I the Lord am holy, and I have severed you from other people. Ito ang
pinakamatanyag at malakas na salita po ng Diyos na gusto kong inyong i-memorize. Itong pinakatauli, ini pong tauli sa biyana, that you should be mine. Upang sa gayon kayo ay maging akin. Hindi ba siya ang naglalang? Siya ang creator? Bakit niya sasabihin pa na pwede naman niya angkinan niya tayo, di ba? Bandi na katamo, pero palang taong makasalanan, kinawa niya king Diyos. Kaya pining repentance, plano na ning Diyos na bibigyan na king tao, idayune king kasalanan, ihihiwalay niya sa kasalanan dahil sa pamamaraan ng kanyang biyaya. Ito ay pinagkalooban niya ang isang makasalanan ng pagsisisi o pagtalikod ng kasalanan upang itong taong ito ay haharap sa kanya at this man or this fellow or this sinful sinner, this wicked sinner will be his. Maging sa kanya siya. That you should be mine. How one should be accepted? How can one be right? God makes the first and the last step. Siya muna ang kikilos at kikilos at kikilos ang Diyos, hindi siya tumitigil. At ang ginawa niya dito sa Levitico 20:26, nais ko kayo ay maging banal para sa akin. Dahil ako'y banal na Diyos at banal na Panginoon, at kayo ay aking hiniwalay sa mga ibang tao. Nang sa gayon, kayo ay maging akin. Tingnan nyo, siya po ang kumikilos. Hindi lamang siya. Dahil banal na Trinidad, ang Ama sa Langit, ang Panginoong Jesucristo, ang banal na Espiritu. Patuloy silang tatlo sa iisang Diyos na patuloy silang nagkakaroon ng pagkakaisa. Ang Panginoong Jesucristo ang banggit po. Ganun din. Pinakikilala niya ang kanyang Ama ay isang banal na Diyos. Pinalakas. Kaya nga, kung gusto mong makalapit, kung gusto mong manatili, kung gusto mong ikaw ay makalanghap ng pagmamahal ng Diyos, you need to be holy. To be regarded God's own, one should be holy unto Him. Nanalangin po ang ating Panginoong Jesucristo. Ganito po ang kanyang panalangin. Tingnan nyo aalis na lang ako kanya. Ay, gusto ko sana ay wag mong kalimutan, Ama. Sikapan mo sila, ingatan mo sila, dahil sila ay nasa sanlibutan pa rin. Ako kasi patungo na sa iyo, Ama. Kaya nga't wag mo silang pabayaan. Ang lahat ng ipinagkaloob mo sa akin, binigay mo sa akin, wag mo silang pabayaan. Nang sa gayon, kami rin ay maging isa. Pero gusto kong tukuyin itong binabanggit niyang binigay mo sa akin. Walang iniligtas po ang Panginoong Jesucristo na hindi dumaan sa Ama. Dahil kinailangan po ng Ama ay trabahuhin ang isang makasalanan upang ito ay tumalikod sa kanyang masamang gawi, sa kanyang pamumuhay. Bubuksan ng Diyos ang paraan ng kanyang standard para ang taong ay tatalikod sa kanyang kasalanan at magkaroon po ng fruit of repentance. Ano po itong fruit of repentance na ito? Ito po yung kinakailangan makita ng Diyos, yung ating pagtalima sa Kanya na may obedience po. Maraming mga taong nagsisisi na wala pong fruit of obedience or fruit of repentance. Magsisisi sila, malulungkot sila, magkakaroon sila ng kalungkutan, magpa-fasting pa, may padugdug-dugdug pa. Pero walang obedience, mga kapatid. Subalit ang Ama sa Langit,
Secondary kung nakikita kung bakit siya ang tumatrabaho sa isang taong nais niyang maging banal para sa kanya upang siya at itong taong kanyang binabanal ay maging kanya. Nais niya itong maging masunurin sa kanya. Deny yourself, sabi ni Jesus Christ. Pick up your own cross and then obey. Follow me. Kaya ang ating Panginoong Jesucristo, nanalangin po, John chapter 17, verse 11, sabi po niya, and now, I am no more in the world, but these are in the world, sabi niya, itong aking mga kapatid, mga alagad ko, and I come to thee, papatungo na ako sa iyo, Ama. Holy Father, sabi niya, keep through thine own name those whom thou hast given me. Hindi po ba doon sa John 6:44, no man can come unto me for salvation unless the Father draw him to me. Ito yung binanggit niya, na ang lahat ng ng dinwang na nintatang kaya, migsi sila, migobey la, that they may be one, katulad natin. By God's grace, God shows His character as a holy God. So that one could be right with God, He needs to be helped, or He needs to be done by our Father in heaven. He needs to be holy, for God wants him to be holy. That he should be His. That a sinner become holy, become His. Ano pa ang banggit ng ating Panginoong Jesucristo tungkol sa Ama sa Langit? Ang sabi po niya, one should be, or the sinner should be perfect. Dahil his Father is perfect. His Father is holy. Now, we're talking about his Father is perfect. Walang mali. Walang pagkakamali. Buong buo. Hindi po ba't kung kulang hindi mabibilang? Kaya nga't sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo, kabuuan ng kailangan ng Ama sa isang makasalanan. Buo kanyang kukunin. Kailangan ikaw ay maging perfecto. Matthew chapter 5 verse 48, ang sabi po niya, be ye therefore perfect. Kayo nga'y maging ganap dahil ang inyong Ama sa langit, Ama na nasa langit, ay ganap. Pota pong may kasala tamo, potang may kamali tamo, itang karakter na ning tatang kaya katamo manandaman niya, ituturan niya, etana bisang magkasala uling perfectan mapiperfect tamo keng karakter na ning tatang, itang kabanalan tamo, at pauli na ning tatang kakawani taking kasalanan, at potang may dinatantam na katangkar na tapanandaman, etamo mipaldan. Babalik at babalik tamo ken pamangumpisal king tatang king balwa. Marine ka pa. May takid na ka na, may subsub ka, marine kan talaga. Kasi itong pagkaganap ng Ama sa Langit, ito yung pinagagawa sa atin. Ito yung binabanggit ng banal na kasulatan, kayo nga ba'y maging ganap dahil ang Ama na nasa langit, ang inyong Ama, through salvation, who adopted you, which is in heaven, is perfect. Ang kabaldugan, ang kahulugan po ng ganap na binabanggit ng banal na kasulatan, ito yung walang pagkakamali. Kumbaga, kumpleto. Walang kulang. Ito yung pwede kang modelo sa iyong pamumuhay. Makitaan ka. Ang iyong klaseng pamumuhay ay ideal na pinupuri nila ang Diyos dahil sa talagang ang taong hindi naniniwala sa Diyos makita ang iyong klaseng karakter. Ikaw ay isang hindi namamali sa iyong pagsasalita,
hindi namamali sa iyong desisyon na tumatalima sa Diyos. Hindi namamali sa paggawa ng mabuti. Ibinawaksi ang masama. Nakakakuha ng atensyon. Because, be ye therefore perfect, even as your Father is perfect, which is in heaven. Una, kailangan mong ikaw ay banal. Ikalawa, kailangan ikaw ay maging perfecto o maging ganap. Pangatlo, mga kapatid, one can be right with God because the Father is righteous. One needs to be right with God because the Father is righteous. Ganito ang banggit ni Jesus Christ doon sa Matthew chapter 5 verse 20. Kay Mateo 5:20 ang ganito po ang sabi sa aking babasahin. Sinasabi ko sa inyo na maliban ang inyong pagkamatuwid ay mag-exceed sa katwiran ng mga eskribas at pariseo, kayo ay hindi nga makapapasok sa kaharian ng langit. Matindi. Kinakailangan ay magkaroon ka ng katwiran. Ang sinasabi po ng ating Panginoong Yesukristo, anong klaseng katwiran ang magiging higit pa sa katwiran ng mga eskribas na nagsipag-aral? Katwiran ng mga pariseong marurunong din na may kakayahan sa buhay. Anong kailangan mong higitan pa sila? Mahihigitan mo lang sila kung pinapasan mo, kung nasa sa iyo ang katwiran ng ating Diyos, ang Diyos sa langit. Except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and Pharisees, you shall in no case enter into the kingdom of heaven. Psalm 11 verse 7 po ang sabi ng banal na kasulatan, for the righteous Lord loveth righteousness, his countenance that behold the upright. Dito binabanggit na ang gawin ng Diyos ay katwiran. Makatwiran ng Diyos. Matuwid po ang Diyos. Kaya kung ninanais na makahantong ng ang makasalanan ay makaabot sa tawag ng Diyos, kailangan siya ay maging banal. Ikalawa, kailangan siya ay maging ganap. Ikatlo, kailangan siya ay maging matuwid. Saan niya kukunin ng katwiran? Natural, tuturuan siya ng Diyos. Nandyan ang banal na kasulatan. Nandyan ang pastor. Nandyan ang iglesia. Nandyan ang Panginoong Yesukristo. Sa araw-araw na Bible study, sa araw-araw na pagbabasa ng banal na kasulatan, ang mga pangaral, nadadagdagan po ang ating kaalaman na tayo ay nagiging matuwid. Sino nagturo? Ang Diyos Ama. Yan ang kilos niya. Yan ang kanyang trabaho sa isang makasalanang tao. Repentance is meeting the standard of a holy, perfect God who loveth righteousness. Uulitin ko po, ang pagsisisi o pagtalikod sa kasalanan ay pagkikita sa antas ng isang banal, ganap na Diyos na umiibig lagi, umiibig sa matuwid at katwiran. Saan natin mahahantong ito? Saan natin makikita ito? Kundi lamang sa Panginoong Diyos Ama. God the Father who steps in to do the works into a man to meet His standard. Mga kapatid, wala na po tayong oras.
Pag-aralan po natin sa part 6. Ito pong parable po, hindi po parable. Ito pong sinasabi po ng ating Panginoong Jesucristo doon sa Lucas 18, mga talatang 9 hanggang 14, na uulitin po natin yung dalawang lumapit po sa templo na nanalangin, itong pariseo at ang publikano. Maaari po nating sagutin na ang tanong ng ating pastor sa next series po natin doon sa part 6. Kaya't mga kapatid, nagpapasalamat po ang elder. Kung meron po kayong tanong, ating pong pag-usapan, at nariyan po ang ating malugod na pastor na handang sumagot din po sa ating mga tanong. God be blessed and God bless you all. Bye-bye.